Hi everyone! Today ay magbe-bake tayo ng lemon drizzled cake. Natandaan nyo nung namitas ako ng lemon sa aming lemon tree. So ngayon gagamitin natin siya. Magbe-bake tayo ng lemon drizzled cake. At ako'y papasalamat muna sa aking mga subscriber na umabot na po tayo ng 100 mahigit, 100++. So thank you very much. So now mag-start na tayo sa ating mga ingredients na gagamitin. Ang mga ingredients na ating gagamitin ay 200 grams of sifted plain flour, 200 grams of castor sugar, 2 teaspoons of baking powder. Gagamit din tayo ng 4 eggs, 150 ml of sunflower oil. Yan ang ating sunflower oil. 4 tablespoons of lemon. Pakikita ko sa inyo mamaya kung paano ko ginawa yan. Sour cream. 150 ml of sour cream. So gagamit din tayo ng butter para i-line natin ang ating bake pan. Ang una natin gagawin ay ang ating flour. Sift natin ang ating flour at ganoon din ang baking powder, 2 teaspoons. Idagdag natin ang custard sugar at i-mix. Pag na-mix na siya all together, ilagay natin siya sa ating machine. Sa isang separate na bowl, i-mix naman natin ng ating 4 eggs. Lagyan natin ang sunflower oil. Mix well. At ang ating sour cream. Mix natin ang sour cream. At i-mix natin ang ating lemon. So, mag-squeeze ako ng isang lemon gamit ang ating special tool. Ito yung makikita nyo, lalagay ko rin dito. So, ang ating squeezer. Tapos, sukapin natin ito. Nagamit tayo ng 4 tablespoons. Ayan. Kasi pinakita ko na yung pour na siya. So, halo natin ito sa ating wet ingredients. At gagamit din tayo ng zest of lemon. Ito. I-zest natin. Make sure na yung zest lang talaga makuha niyo. So, mix lang natin siya. At ngayon, ilalagay natin siya sa ating machine. Dito ang ating wet ingredients. I-set lang natin siya sa number 1. Ayan. So habang ginagawa natin yan, preheat ko na ang oven sa 180. 180 degrees Celsius. Nilagyan ko siya ng baking pepper sa ilalim, tapos nilagyan ko ng butter all over the place para hindi siya magdikit. Madali natin makukuha ang cake pag naluto. Ayan, ready na. So, i-off na natin. At ilagyan natin sa ating bake pan. Ayan. Hintayin na natin preheat ng 10 minutes ang ating oven. Kuha ko ng lemon juice para sa ating drizzle. Kuha ko ng 3 tablespoons. Haluan natin ng 4 tablespoons of
icing sugar. I-heat natin to sa ating kalan. 4 tablespoons of icing sugar and 3 tablespoons of lemon juice. Mimix natin dyan mamaya habang inaapoy natin niluluto para maging syrup. Ayan, ipapasok natin ating cake sa ating oven. Ayan, so mag-wait tayo ng 45 to 60 minutes. Ayan, nakikita natin magiging syrup na siya. Ito ang i-drizzle natin paglabas ng cake mamaya. Tignan natin siya. Ilalagay natin sa ating lemon cake, but before that, kailangan natin i-prick ang ating cake para pumasok ang lemon syrup na ating ilalagay. Ayan. I-drizzle lang natin siya sa top. Ito na ang ating finished product ng lemon drizzled cake. Okay, slice na natin para matik mo na. Titikman ko na ang ating lemon cake. Lasang-lasa ang beautiful. At hindi masyadong matamis. Perfect consistency and balance. Very moist. Very moist siya. So, salamat sa inyong panonood and see you next time on my next video. Bye-bye.